Isang magandang araw po sa iyo, Kuya Bari, at sa lahat ng bumubuo ng inyong channel. Ako nga pala si Brent. Ibabahagi ko po ang isang kwento ng aking lolo na isang magaling na albularyo noong kapanahunan niya. Taong 1984, isang bantog na albularyo si Lolo Veneracio sa kanilang lugar. Kilala siya sa tawag na Mang Veni. Naipasa pa ng aming mga ninuno ang mga kaalamang ginagamit niya. Pinaghalong organiko at espiritual ang kanyang pamamaraan. Kaya naman madami ang lumalapit sa kanya upang magpagamot. Sa kabila ng kanyang edad na 78, matipuno pa rin ang pangangatawan nito at maliksi kung kumilos. Magkahalong itim at puti ang kanyang buhok, ngunit palagi itong nakaayos at lapat na lapat sa anit dahil sa pumada. Isang partikular na araw, abalang nang gagamot noon si Lolo Veni nang may isang sasakyan ang huminto sa harapan ng kanilang bahay. At mula rito ay ibinaba ng dalawang lalaki ang isang higaang dibuhat. Nakahiga doon ang isang babae. Lumapit ang isa pang lalaking matipuno at mababakas na may kaya sa buhay. Itinaas ni Lolo Veni ang kanyang kamay. Senyales na bigyan siya ng sandaling oras. Tumango naman ang lalaki at nanatiling nakatayo habang naghihintay. Ilang minuto lang ang lumipas. Tumayo si Lolo Veni at nilapitan ang lalaki. Inabot nito ang kamay kay Lolo at nagpakilala bilang si Alfonso. Nagmamakaawa ito na tulungan ang kanyang anak na hirap na sa karamdamang dumapo dito. Tinapik ni Lolo Veni ang balikat ng lalaki at nilapitan ang babaeng nakahiga sa higaang dibuhat. Gulat na gulat si Lolo sa itsura ng babae. Butot balat na ito at natutuklapan ang ibang parte ng balat. Nagsusugat-sugat na din ang ilang mga bitak sa balat na may kasamang mabahong amoy. Hinawakan ni Lolo ang pulso nito at ilang sandali pa ay pinapasok niya sa loob ang babae. Naglabas ng kapirasong papel at nagsindi ng kandila si Lolo. Ito ang kanyang pamamaraan ng pagtatawas. Dito na napag-alaman ni Lolo na isang manananim ang may gawa noon sa dalaga. Kuya Bari, ang manananim ay isang uri ng mangkukulam na kilala sa Pangasinan. Kinukuha nito ang tinapakang lupa ng bibiktimahin upang magamit sa paggawa ng kulam. Kaagad na naghanda si Lolo Veni para sa isang kumbate espiritual. Dahil na rin sa sitwasyon ng babae, sinabi ni Lolo na hindi kakayanin ng katawan nito ang pagpapasapi ng espiritu ng mangkukulam. Kaya naman kinausap nito si Alfonso upang ito ang maging medium. Pumayag naman ang ama at inumpisa na nila ang pagtawag sa espiritu ng mangkukulam. Pinaupo ni Lolo sa isang silya si Alfonso at nag-umpisang mag-orasyon. Ilang sandali lang at biglang nag-iba ang itsura nitong si Alfonso. Naging mabalasik ang tingin at nag-iba ang kanyang boses. Akmang magwawala na sana ang lalaki, ngunit maagap na nakapag-usal ng pamakong orasyon itong si Lolo Veni. Galit na galit ang nakasapi, ngunit wala itong magawa dahil hindi ito makakilos o makatayo man lang sa kinauupuang silya.
Nag-umpisang magtanong si Lolo Venny kung ano ang dahilan ng paggagambala ng mangkukulam sa babae. Sa halip na sumagot ay tumawa lang ng tumawa ang nakasapi at sinabi nitong nag-aaksaya lang ng oras itong si Lolo. Muling nag-usal ng mga orasyon si Lolo Venny at iniihip iyon sa hintuturo at inilipat sa tagiliran ni Alfonso. Namimilipit ito sa sakit at nagmamakaawang tigilan na dahil nasasaktan siya. Hindi nakinig si Lolo Venny at muli itong nagtanong kung bakit nito ginagambala ang babae. Dito na sumagot ang nakasapi. Ganti! Iginaganti ko lang ang aking anak na nagpakamatay dahil sa babaeng iyan. Wika ng nakasapi. Muling nagtanong si Lolo Venny at tinanong kung ano ang ginawa nitong uri ng pamarusa sa babae. Hindi na naman ito sumagot. Kaya muling nag-usal ng orasyon si Lolo at sa pagkakataong iyon, Kuya Bari, ay sa dibdib na inilipat ni Lolo ang daliri. Napaliyad ang katawan ni Alfonso at hirap na hirap itong sumagot. Gumamit ako ng dayami at lupang tinapakan ng babaeng yan. Gagawin ko siyang buhay na bangkay hanggang sa tuluyan siyang malagutan ng hininga. Tugon ng nakasapi. Wala nang sinayang pang oras itong si Lolo Venny at muli itong nag-usal sa kaginilitan ang liig ng mangkukulam gamit ang kanyang daliri. Biglang lumaylay naman ang ulo ni Alfonso matapos iyong gawin ni Lolo Venny. Noong makabalik ang ulirat ng lalaki ay kinausap ito ni Lolo. Pinaliwanag niya ang nangyari at napaisip naman si Alfonso kung sino ang maaaring gumawa noon sa kanyang anak, samantalang hindi ito lumalabas masyado. Bahay-eskwela lang daw ang pinupuntahan nito, kaya wala siyang maisip na maaaring may galit sa kanyang anak. Alfonso, hindi basta-bastang mangkukulam ang kalaban natin. Isang manananim. Malakas ang mangkukulam na ito at hindi ito nag-iisa kapag gumagawa ng pamarusa. Kaya malakas ang kutob kong hindi patapos ang ating gamutan. Kung maaari sana ay manatili muna kayo rito ng mga ilang araw upang masiguro ang paggaling ng inyong anak. Wika ni Lolo Venny. Kahit na nahihiya ay sumang-ayon naman si Alfonso. Dahil sa sitwasyon, pinakiusapan ni Lolo Venny ang iba pang naghihintay na magpapagamot na kung maaari ay bumalik na lamang sila makalipas ng 3 araw. Kaagad namang ipinaayos ni Lolo kay Lola ang isang silid upang doon manatili ang dalaga. Naghanda na din siya ng mga pinatuyong halamang gamot at hinalo ito sa langis. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Ipinahid iyon sa mga sugat ng dalaga. Kinagabihan, habang magkausap si Alfonso at Lolo, bigla siyang nakaramdam ng mabigat na presensya sa paligid. Nagmamadali siyang pumasok sa silid ng pasyente kasunod si Alfonso. Gulat na gulat silang dalawa sa naabutang tagpo. Isang itim na imahe ang nakaupo sa tabi ng dalaga at hinahaplos ito sa mukha.
Nag-uusal pa lang si Lolo ng mga orasyon nang bigla siyang mapaluhod at sinalo ang kanyang dibdib. Tumayo ang nilalang at biglang naglaho. Nakita ni Lola ang pagbagsak ni Lolo kaya napasigaw ito. Kaagad namang pumasok ang mga kasama ni Alfonso at tinanong kung anong nangyari. Inalalayan nila si Lolo at pinaupo. Alfonso, masama ito. Tama ang hinala ko na hindi basta-basta manananim ang kalaban. May kakayahan itong gumamit at mag-utos sa demonyo. Hindi ko kakayanin kung ako lang ang haharap sa kanya. Wika ni Lolo habang habol hininga at salo sa kanyang dibdib. Dahil sa natuklasan, kaagad na inutusan ni Lolo ang isa sa mga tiyuhin ko na sunduin ang isa pang magaling na manggagamot sa lugar ni Tata Filemon. Pinangingilagan sa lugar ang matanda dahil may usap-usapang bukod sa pagiging manggagamot ay isa rin itong magaling na mambabarang. Kaagad namang sumunod ang tiyuhin ko at makalipas lang ang isang oras ay dumating na ito kasama si Tata Filemon. Pagkapasok pa lang nito sa bahay ay napangiti na ito. Aba, isang manananim na may kaalaman sa dalungdungan. Mapanganib ang nakatapat mo ngayon, Venny. Wika ni Tata Filemon. Ang dalungdungan ay isang uri ng kakayahan kung saan sumusulat sa isang papel ang mangkukulam ng isang kasunduan sa mga demonyo upang magamit sa pagbibigay ng anumang uri ng sakit. Walang inaksayang oras ang dalawa at muling kinausap ni Alfonso upang maging medium. Pinaupo ito sa silya at nag-umpisa ng mag-usal itong si Lolo Venny ng panawag. At nang muling may sumapi sa lalaki ay kaagad itong nag-usal ng pamako. Sa pagkakataong iyon, nag-iba na naman ang boses ni Alfonso pero ibang-iba ito sa nauna. Mas nakakatakot ang boses na animoy nagmumula sa kailaliman ng lupa. Lumapit si Tata Filemon kay Alfonso at bumulong ito sa tenga ng lalaki. Biglang nag-iba ang itsura nito at lalong nanlisik ang mga mata. Bumuka ang bibig ni Alfonso. Nagsasambit ito ng mga kakaibang salita na nagbigay ng kilabot sa dalawang manggagamot. Maya-maya pa, nakarinig sila ng isang pag-angil na nagmula sa labas ng bahay. Kaagad na iniutos ni Tata Filemon sa dalawa pang lalaki na isara ang lahat ng bintana at mga pintuan. Nag-usal ito ng mga kataga at umihip sa hangin. Ilang sandali ang lumipas, naging mas agresibo ang nilalang sa labas ng bahay at wala ding tigil sa paghalakak ang nakasapi kay Alfonso. Mga hangal, hindi niyo ako kaya. Walang kamatayan ang tulad ko. Ikaw, ang akala mo ba ay ako ang nagilitan mo kanina? Mabuti na lang at marami akong alaga. Wika ng nakasapi. Lumapit si Tata Filemon kay Alfonso at muli itong nag-usal ng orasyon saka inihip sa palad at ubod lakas na sinuntok sa dibdib. Napaubo naman ang lalaki at muling ngumisi. Yan lang ba ang kaya mo? Sa oras na makapasok ang alaga ko dito sa bahay, mamamatay kayong lahat. Muling wika nito. Naglabas ng libreta si Tata Filemon at nag-usal ito ng mga katagang mula roon.
Nakaramdam ng sobrang bigat na presensya si Lolo Venny at nagtayuan ang lahat ng balahibo niya sa katawan. Mula sa likuran ni Alfonso, lumabas ang isang figura ng babae. Nakaitim ito at napakapangit ng hitsura. Purong itim ang mga mata nito at may matutulis na ngipin. Muling nag-usal ng mga kataga si Tata Filemon at biglang nawala ang nilalang. Ilang minuto lang ang lumipas at biglang umangil ng napakalakas ang nilalang na umaaligid sa labas ng bahay hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Muling lumapit si Tata Filemon kay Alfonso. "Ha! Hindi ka pa ganoon kalakas. Hindi mo kayang talunin ang isang mamalarang. Ngayong wala na ang ipinagmamalaki mo. Ikaw naman ang haharapin namin." Wika ni Tata Filemon at ikinumpas nito ang kamay. Biglang hudyat na si Lolo Venny na ang bahala sa lahat. Kaagad na lumapit si Lolo kay Alfonso at sa pagkakataong iyon, Kuya Bari, ay naglabas siya ng isang medalyon na yari sa itim na kahoy. Hugis at sulok ito na may matang nakaukit sa gitna. Inilapat ni Lolo sa noo ni Alfonso ang medalyon at muli itong nag-usal ng mga orasyon. Biglang nagwala si Alfonso at namilipit ito na tila ba nahihirapan. Nagpakawala pa ito ng isang malakas na sigaw at biglang nanlupaypay ang ulo. Dahil sa nangyari noong una, siniguro na ni Lolo Venny na hindi na muli pang makakatakas ang mangkukulam at muli itong nag-usal ng mga orasyon saka paulit-ulit na ginilitan ang leeg. Ilang minuto ang lumipas. Muling gumaan ang presensya sa paligid. Nang magkamalay si Alfonso, nakarinig sila ng isang boses na nagmumula sa loob ng silid ng pasyente. Laking gulat nila nang makitang nakaupo na ang dalaga. Patakbong lumapit si Alfonso sa anak at niyakap ito. Walang tigil sa pagpapasalamat sa dalawang manggagamot si Alfonso. Dahil naman sa pagod, napaupo na lang si Lolo Venny at napabuntong hininga. Tinapik naman siya sa balikat ni Tata Filemon at nagpaalam na itong uuwi na. Lumipas pa ang 3 araw. Unti-unting natuyo ang mga sugat ng dalaga. Nakakain na rin ito ng maayos at medyo nakabawi na ang kanyang katawan. Bago umalis ang mag-ama sa bahay ni Lolo, nag-abot ito ng malaking halaga, ngunit tinanggihan iyon ni Lolo. Kahit anong pilit ay walang nagawa si Alfonso. Kuya Bari, dahil sa nangyari, naging matalik na magkaibigan si Lolo Veneracio at Tata Filemon. Nagpalitan sila ng mga kaalaman at naging mas magaling pang manggagamot si Lolo. Pumanaw silang dalawa na magkasunod na taon, dala ang kani-kanilang kaalaman. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Salamat po ng marami. Sana po'y nagustuhan niyo po ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Brent. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Lauro. Hindi na rin po ako magbabanggit ng lugar at hindi ko na po tutukuyin ang tunay na mga pangalan ng tauhan sa aking storya. Bilang respeto po sa kanila at sa mga tao sa lugar
kung saan naganap ang aking karanasan. Nang mga panahon po ng aking kabataan, ang mga baryong kalapit sa baryo namin ay wala pa pong kuryente. Tanging ang bayan pa lang namin ang naaabot ng elektrisidad. Kaya naman ay tanging mga gasera at sulo lamang ang nagbibigay ng liwanag sa aming baryo tuwing sasapit po ang gabi, maliban sa liwanag na nagmumula sa buwan. Ang aming munisipyo po ay binubuo noon ng 14 na baryo at ang baryo namin ay ang ika-13 baryo. Kuya Bari, ang baryong nasa dulo ay kilala bilang pinakadelikadong baryo doon sa aming bayan noong mga panahong dekada 70. Gawa ng ang mga taga roon ay kilala bilang angkan ng mga mandaotay. Ibig sabihin po sa amin ang mandaotay, Kuya Bari, sila yung mga taong may taglay na abilidad na hindi pangkaraniwan. Iyong bang mayroon silang kakayahan na wala sa mga ordinaryong taong kagaya ko? Na kapag may dayo sa dulong baryo at nagkasala sa kanila ay tiyak na mapapahamak at malalagay sa alanganin ang buhay. Takot nga kaming magawi roon, gawa ng baka may magawa kaming hindi kaaya-aya para sa mga taga roon at baka bigyan nila kami ng sumpa. Isang araw, nagkaroon ng pagtitipon sa bayan. Namigay po ng mga pagkain ang bagong halal na alkalde sa mga nasasakupan niya. Halo-halo ang mga taga roon upang makidalo. Siyempre po kasama na ako roon. Ang mga ipinamimigay na pagkain ay nakabalot po sa plastik. Kada isang tao ay 2 supot ang makukuha. Ang isa ay kanin ang laman at ang isang supot naman po ay ulam ang nakapaloob. Noong una, maayos naman ang daloy ng pila, subalit nang makaalis na ang alkalde, doon sa piging na iyon ay nag-uunahan ng makakuha ang mga tao gawa ng takot silang maubusan. Hindi naman po ako nagpahuli, nakipagsiksikan din ako sa mga naroroon at nakipagtulakan. Hanggang sa may biglang humila po sa akin na isang may katandaan na lalaki. "Hoy! Ako ang nauna! Ayusin mo ang pila mo kung ayaw mo ng gulo!" Matigas na wika ng matanda. Nilingon ko po lamang siya at malakas na hinablot ang aking braso na hawak niya. Saka nagpatuloy lang ako sa pakikipagsiksikan. Nang makakuha na, ay walang ano-ano na naupo ako sa may lilim ng isang punong kahoy at mabilis na nilantakan ang bitbit kong 2 supot na may lamang ulam at kanin. Saka muling bumalik ulit sa pagpila. Hindi na siguro nila ako mahahalata na tapos na ako makakuha. Sa dami ba naman ng tao rito tiyak na hindi nila ako mamumukhaan. Teka, huhubarin ko muna tong sombrerong suot-suot ko kanina. Saad ko pa sa aking sarili habang patingin-tingin sa paligid. Nakipagsiksikan akong muli sa mga nakapila at sa puntong iyon ay bumangga ako sa likod ng isang matandang lalaki. Nang tiningnan ko siya, abay mukhang pamilyar ang kanyang kabuuan. Hindi ko lang lubos na maisip kung saan ko siya unang nakita. "Hinay-hinay lang, iho." Ayon pa niya na sa palagay ko ay nakangisi ng nakakaloko noong bigla siyang napalingon sa akin. Makalipas lang ang ilang segundo, nagwika siya habang ako naman ay hindi makausad doon sa bandang likuran niya. Heto, sa'yo na lamang itong party ko para hindi ka na mahirapang makipagsiksikan pa sa iba." Abay nagulat po ako nang sabihin niya iyon, kasabay ng pag-abot niya sa akin ng bitbit niyang mga supot. Kahit nagtataka man kung bakit niya ibinigay sa akin ang nakuha niyang parte, ay masaya ko namang tinanggap ang iniabot niya at nagpasalamat. Saka mabilis na umalis sa pila. Kung siniswerte ka nga naman talaga, oo. Saad ko pa
habang itinataas sa ere ang dalawang plastik na may lamang mga pagkain. Pasipol-sipol pa akong nag-abang ng masasakyang jeep pauwi sa baryo namin. Nang makarating na ako sa bahay, kaagad kong inihanda ang mga dala ko at inihain para ipakain sa tatay ko pagdating nito mula sa bukid. Pagsasaka kasi ang ikinabubuhay naming mag-ama, Kuya Bari. Dalawa lang po kami ng tatay na nakikipambuno sa hirap ng buhay, gawa ng matagal nang namayapa ang nanay ko po. Sanggol pa lamang po ako noong tumaliwan ito at si tatay na lamang ang mag-isang tumaguyod sa akin. Wala rin naman akong nakikilalang mga kamag-anak namin. Ang sabi ng tatay ay noong namatay daw si nanay ay napagpasyahan niyang iwanan ang dating baryong tinitirhan nila at nakipagsapalaran nga rito sa baryo naming ito. Dito na ako lumaki, Kuya Bari. Bagamat walang kinikilalang kamag-anak, ay batid kong kapamilya na rin ang turing ng mga kapitbahay namin sa amin ng aking ama. Ramdam ko naman kasi ang respeto na ibinibigay nila sa amin. Isama na rin ang kanilang pag-aalala sa tuwing may hindi magandang nangyayari sa aming mag-ama. Sakto namang dumating si tatay matapos kong mailigpit ang mga supot na pinaglagyan ng mga daladala ko. Naku tay, tamang-tama po at handa na ang pagkain ninyo. Magiliw kong saad sa kanya. Abay nag-abala ka pang magbitbit para sa akin, anak ha. Tugon naman ni tatay. Ngumiti lang ako sa kanya at pinaupo na siya sa upuan na katabi sa maliit naming mesa. Maganang kumain si tatay. Narinig ko pa nga ang tunog na nilikha ng kanyang pagdighay. Abay halatang nasarapan at nabusog siya sa kanyang kinain. Makalipas ang 5 araw, napansin kong unti-unting nangangayayat si tatay. Matamlay na rin siya at lagi nang nahihilo. Ang dati niyang mamula-mulang mga labi ay tila namumutla na. Hanggang sa tuluyan na siyang nanghihina at lagi na lamang gustong matulog. Dahil sa pag-aalala ay naisipan kong ipatingin si tatay sa albularyo. Hindi ko na siya dinala pa sa ospital sa kadahilanang wala naman akong ipambabayad sa mga titinging doktor doon. Ay, tatapatin na kita, Lauro. Wala akong maitutulong sa iyo tungkol sa bagay na ito. Supalit, mayroon akong kakilala na maaari mong malapitan. Diretsahang tugon ng albularyo po sa akin. Ano po ang ibig ninyong sabihin, Apo? Lauro, mukhang nakakain ang tatay mo ng pagkaing may sumpa ng isang aswang. At sa palagay ko'y huli na ang lahat upang maagapan ko pa itong karamdaman niya. Magpunta ka sa dulong baryo at hanapin mo ang nag-iisa kong kaibigan doon. Ang wika ng albularyo na ikinagulat ko po. Dahil nga sa nais kong maipagamot ang aking ama, ay tinungo ko ang manggagamot na inirekomenda ng albularyo sa akin sa araw ding iyon. Kahit pa na ang tinitirhan ng manggagamot ay matatagpuan sa dulong baryo. Unang beses kong narating ang dulong baryo at masasabi ko po sa puntong iyon na nakaramdam po talaga ako ng kilabot nang pinagtinginan ako ng mga taong nadadaanan ko. Magandang hapon po. Magtatanong lang po sana ako. Saan po ba yung bahay ng manggagamot dito? Tanong ko sa isang grupo ng mga kalalakihan na nakatambay sa isang tindahan. Ano? Manggagamot? Lahat ng tao rito ay marunong manggamot. Ano nga bang pangalan ng manggagamot na sadya mo rito sa aming baryo? Tanong ng isa na sa tingin ko po, Kuya Bari, ay ang pinakamatanda sa mga naroroon. Sorry po, hindi ko ho alam ang kanyang pangalan eh.
Ang sabi lang po sa akin ng albularyong si Apo ay kaibigan niya raw po ang nasabing manggagamot. Ano? Kaibigan ka mo ni Apo na taga-kabilang baryo? Wala nang iba kung hindi si Nana Sayong. Yan, yung bahay na yan. Tugon naman nito na itinuro ang bahay na nasa kabilang gilid ng kalsadang lupa. Matapos kong magpasalamat sa kanila, ay kaagad ko namang tinungo ang bahay ng manggagamot na si Nana Sayong. Magandang araw po. Nais ko lang pong magtanong kung dito nga po ba ang bahay ng manggagamot na kaibigan ni Apo? Tanong ko sa isang matandang babae na naabutan kong nagwawalis ng bakuran ng bahay niya na itinuro ng mga napagtanungan ko. Abay dito nga, tumuloy ka amang. Tugon naman niya na ipinagbukas ako ng pintuan sa bakod na yari sa kawayan. Anong mabuting hangin ang nagdala sa iyo rito? Tanong niya sa akin nang makapasok na ako sa kanyang munting tahanan habang kaming dalawa ay nakaupo sa upuan doon na yari naman sa uway. Minungkahi po ni Apo ang pagpunta ko rito. Gawa ng hindi niya raw po kayang masolusyonan ang aking problema po. Tugon ko naman sa kanya. Mukhang sensitibo ang bagay na yan. Wag natin yung pag-usapan dito. Ang mabuti pa ay samahan mo ako kay Apo. Teka muna at ako'y maghahanda ng mga kakailanganin kong mga gamit. Anya, saka tumayo para kunin ang isang bayong at pumasok na siya sa isang silid. Ako naman ay iginala ko ang tingin sa kanyang munting tahanan at nakita ko roon ang ilang mga rebulto at ang pinakasentro sa altar na isang malaking krus na yari ata sa tanso. Noong makalabas na ang manggagamot na si Nana Sayong ay kaagad naman kaming humayo upang magtungo kina Apo. Sa pagdating namin kina Apo ay nag-usap po ang dalawa. Hindi ko maintindihan ang dialektong ginagamit nila kaya hindi ako nakakasingit sa kanilang usapan. Hanggang sa kinausap ako ni Nana Sayong. Titingnan ko ang iyong ama, Lauro. Nagtungo naman kami sa bahay at nagpaiwan na si Apo sa kanila. Iho, ano ang huling kinain ng iyong ama bago siya nanamlay? Tanong ni Nana Sayong sa akin matapos niyang masipat ang kalagayan ng aking ama. Po, ano nga ba? Ang natatandaan ko lang po ay iyong daladala ko pong pagkain mula sa ipinamigay ng alkalde sa bayan. Sigurado ka ba riyan? Opo Nana, nakakasiguro po ako. Tugon ko naman sa kanya. Ayun, natatandaan ko na po. Iniabot lang din po sa akin ang mga supot na pinaglagyan ng mga pagkain na nakain ni tatay. Sino ang nag-abot sa iyo kung ganon? Oy, patay. Hindi ko po kilala Pero alam niyo po namumukhaan ko po siya. Isang lalaki na sa tingin ko po ay nasa 70 anyos na. Matangkad ang lalaking yun at kayumangging kaligatan ng kulay ng kanyang balat. Bilugan po ang mga mata at makapal po ang kanyang labi na bumagay sa tangos ng kanyang ilong. Paglalarawan ko kay Nana Sayong. Ang lalaki bang ito ay may nakalagay na panyong kulay pula sa kanyang noo? Balik na tanong sa akin ni Nana Sayong. Opo, siya nga po, yan. Naku, Lauro. Alam mo bang taga-dulong baryo ang taong iyon? Siya ay si Trubil. Kilala siya sa kanyang maitim na mahika. Huwag kang mag-alala at masusolusyonan din natin ang problema mo. Sa ngayon ay painumin mo muna ang iyong ama nitong langis. Babalik ako rito makalipas ang 3 araw. Noong makaalis na si Nana Sayong ay siyang pagdating naman ng alkalde sa aming tahanan.
Hindi ko sukat akalain na bibigyang pansin ng isang opisyal ang mga kagaya naming dukha. Naku, magandang araw po, Ginoong Alkalde. Pautal ko pang bati sa kanya. Ngumiti naman siya at nagsabing, may binisita lang ako sa may Iraya at may nakapagsabi kasi sa akin na nangangailangan daw kayo ng tulong pinansyal. Kaya naman, nagkusa na akong dumalaw dito upang makita ang kalagayan ng iyong ama. Ayon kasi sa mga kapitbahay ninyo, ay ilang araw na ring nakaratay na lamang sa banig ang iyong ama. Alam mo iho, siguro kailangan na natin siyang dalhin sa ospital. Pinuntahan namin si tatay sa kanyang silid at nakita nga ng alkalde ang kalagayan ni tatay. Nag-abot naman siya ng pera sa akin at nagbungkahi na dalhin na sa ospital si tatay. Hindi na rin naman nagtagal ang alkalde sa bahay namin dahil matapos na maiabot ang pera sa akin, nagpaalam kaagad ito. Kuya Bari, hindi ako nag-abala pang dalhin si tatay sa ospital gaya ng sinabi ng alkalde namin. Gawa ng hindi naman nalulunasan ng mga doktor ang karamdaman ni tatay sapagkat gawa iyon ng isang aswang. Wala namang doktor ang naniniwala sa mga ganoong klaseng nilalang. Ang mga habili ni Nana sa iyong lang ang sinunod ko. 5 beses kong pinainom ng langis si tatay sa loob ng isang araw. Noong hapong ding iyon ay nagwika si tatay. Lauro anak, ikuha mo nga ako ng tubig dahil parang may kung anong nakabara sa dibdib ko. Kapag kasi lumulunok ako ng laway, ramdam ko may nakabara dito. Wika ni tatay na hinihimas pa ang kanyang dibdib. Kuya Bari, iyon na palagi ang inirereklamo ng aking ama sa tuwina na para daw mayroong nakabara sa kanyang dibdib at lalamunan. Pero kung iinom naman siya ng tubig o di kaya'y lulunok ng pagkain, ay bigla na lang daw nawawala ang tila nakabarang bagay. Hanggang sa sumapit ang 3 araw, nagbalik na si Nana Sayong. Sinabi niyang kinumpronta raw niya si Trobil at ang sabi daw ng matanda na hindi naman daw ito nagtanim ng sumpa sa pagkaing iniabot niya sa akin. Iba raw kasi ang pakikipambuno niya sa pagkaing iniabot mismo ng kapatid ng alkalde sa kanya kaya ibinigay niya raw ito sa akin. Hindi naman daw niya sukat akalain na may sumpa pala ang pagkaing nakapaloob sa mga supot na iyon. Ayon pa kay Nana Sayong, ay si Trobil daw ay mayroong palabra de honor kaya malabo raw na nagsisinungaling ito sa kanya. Nasunod mo ba ang mga inihabilin ko sa iyo, Lauro? Pinainom mo ba ang iyong ama ng langis ayon sa habilin ko sa loob ng 3 araw? Kapag kuwan ay nagtanong si Nana Sayong. Tinugon ko naman iyon ng positibo. Pagkatapos ay tinungo niya si tatay. Inutusan niya akong alalayan si tatay na maupo at pinakuha niya ako ng isang batya. Sinunod kong lahat ang mga sinabi niya sa akin. Sa pagkakataon na iyon ay muli naming pinainom si tatay ng bago niyang dalang langis. Hanggang sa inubo si tatay ng malakas at tila masusuka ito. Huwag mong pigilan, ilabas mo lang. Madiin na pagkakasabi ni Nana Sayong. Nakita ko na lamang na parang lumuwa na ang mga mata ni tatay gawa ng tila hirap na hirap siyang ilabas ang kanyang isusuka. Nasipat ko rin ang pag-uurasyon ni Nana Sayong. Pansin ko ang malapot na mga pawis sa noo ng tatay habang pinipilit niyang ilabas ang sinasabi niyang nakabara sa kanyang lalamunan. Hanggang sa naglabas na siya ng mga malalapot na laway. At ang sumunod nun ay isang itlog ng manok.
Umalingasaw ang baho ng amoy nun sa loob ng silid ni tatay. Ay, sa wakas! Nagtagumpay din tayong mailabas yan sa loob ng katawan ng iyong ama, Lauro. Nana, bakit po may itlog? Ano po ba yung itlog na yan? Tanong ko habang itinuturo ang bagay na iyon. Ay, Lauro, kapag napisa ang itlog na iyan, ay ganap ng nalukob ng sumpa ang pagkatao ng iyong ama, Lauro. Ibig sabihin ay ganap na naging bagong yanggaw ang tatay mo. Isa na siyang aswang sana na kauri ng aswang na naglagay ng sumpa sa pagkaing nakain ng iyong ama. Mamayang gabi ay malalaman natin kung sino ang may kagagawan niyan dahil ang mga bagong yanggaw ay tinuturuan ng mga kauri nilang aswang kung papaano gagamitin ng wasto ang pagiging aswang nito. Mahabang paliwanag ni Nanay Sayong. Noong sumapit na ang hating gabi, ay inabangan ni Nana Sayong ang aming magiging panauhin. Sakto namang kabilugan ng buwan at maliwanag ang paligid sa tulong ng liwanag na nagmumula sa buwan. May isang puno ng akasya ang kalapit ng aming bakuran, Kuya Bari. Hindi naman mahangin, kaya't nagtataka ako kung bakit parang kinukuyog ang puno. Sa palagay ko ay naririto na ang ating hinihintay, Lauro. Saad ni Nana Sayong. Nang sumilip ako sa may bintana, ay nabanaag ko kaagad ang bulto ng dalawang katao. Bigla silang tumuwad at tumingala sa bilugang buwan. Nang tumayo na sila, diretso silang naglakad patungo sa aming bakod. Kung kaya't sa puntong iyon ay klaro na sa akin ang pagmumukha ng dalawa. Nagulat pa ako nang magtama ang mata namin ng alkalde mula sa siwang ng bintana. Ramdam ko ang pagtitig niya mula sa di kalayuan. Hinawakan ni Nana Sayong ang balikat ko at nakaramdam ako ng kakaibang ginhawa. Pakiramdam ko po ay nababalot ako ng proteksyon kaya po nawala ang takot na nadadama ko. Hindi ko naman inihiwalay ang aking tingin sa kanila. Ang nakita ko na mayroong ibinulong ang alkalde sa kapatid niya hanggang sa bigla na lang silang naglaho sa dilim. Sa paglingon ko ay nakita ko na lamang si tatay na may hawak ng buntot ng pagi. Siguro naman ay hindi na sila babalik dito, saad ni Nana Sayong. Kinabukasan, bago nilisan ni Nana Sayong ang bahay naming mag-ama, ay iniwan niya sa amin ang isang garapa na mayroong lamang langis. Iyon daw ang magiging proteksyon namin laban sa mga aswang. Malalaman daw namin na mayroong aswang na umaaligid-aligid kapag kumulo daw ang langis sa loob ng garapang iyon. Ang itlog naman ay pinausukan ni Nana Sayong at ibinilad ito sa araw para daw hindi na maging sisiw ang laman nun. Talagang malaki din ang pasasalamat naming mag-ama kay Apo gawa ng dahil sa kanya ay nakilala namin si Nana Sayong. Sa paglipas ng mga araw, nagkaroon ng pagtitipon sa bayan. Dumalo kami ni tatay at hindi namin kinalimutang dalhin ang garapang ibinigay ni Nana Sayong. Nang dumating ang kapamilya ng alkalde at ang mismong alkalde, ay biglang uminit ang garapa sa aking bulsa. Nang tiningnan ko iyon, kumukulo talaga ang langis na nasa loob. Senyales na mayroong mga aswang. Nakipagkamay ang alkalde sa mga tao, subalit nang mapadaan ito sa aming kinaroroonan,
ay tahimik lamang siyang tumango at lumayo sa amin kaagad. Sa pag-alis nilang mag-anak ay tumigil rin sa pagkulo ang langis. Nang makausap namin si Apo ay nalaman naming mga aswang pala talaga ang pinagmulan ng angkan ng aming bagong alkalde. Ayon pa po kay Apo na malamang sa malamang nang minsang binisita ng alkalde si tatay ay para matingnan kung nasa maayos ba na kondisyon ang itinanim nitong itlog sa katawan ng ama ko. Noong nagpunta kasi ang alkalde sa bahay ay hindi pa nakakainom ng langis si tatay. Kaya po siguro akala ng alkalde na maayos ang kalagayan ng itlog doon sa loob ng katawan ni tatay. Sa paglipas ng mga buwan, bigla na lang napabalita na napaslang umano ang aming alkalde. Subalit, hindi naman idinetalye ng kanyang mga kamag-anak kung ano ang sanhi ng pagkamatay nito. Subalit, ayon pa kay Apo, nang minsan ay pumasyal siya sa bahay ay mayroon daw nakasagupa ang alkalde na isang malakas na tao na may tangang anting-anting noong nag-anyong aswang ito sa dulong baryo. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, naglaho na lang bigla sa aming bayan ang buong angkan ng alkalde. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Isang pangyayari sa aming mag-ama ang hindi namin malilimutan na minsang nakaengkwentro kami ng mga angkan ng mga aswang. Lubos na gumagalang, Lauro. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.